Wala ka, sige, pang-aasin. Kisna mangal bakat ka. Hina. Nih, tuan ulah mo tay. Nay, kapay kan ano kay mantang? Andres, tuan ulah wang. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ayo, kisti sa bam. Ano ba problema? Majak gam ni baka kanyam di kalman bakay. Niapong mga palbot. Napandito'y balay. Oh, ano ti kinuha na dito? Oy? Basta sa pulong na kalang bakay. Samong bakay. Kasla dataning na naapong mo. Apay, kasanong na ibagang nga dataning ng lakay. Madiayi jar ng bakay. Kasla adon anayin nan. Kasla kakapsok mo sika. Hala, ano mangyayari kini apong nga palbutan? Mabarin bakay. Apong palbot latan. Nagbatis ka dun ganay palbutin eh. Napig sa pinagangot ko bakay. Pa kailangan natin kwarta na apong mo. Iso na pan dito'y balay. Kat na ikam nga rod ni apong ko di kalman lakay. Kao mo maitid ko bakit? Among mga wanti kwartak. Sa kainawis ko di kalman nga mangan. Imbaga kanya na, ago alabi 8. Tapos yung marak ka, amot sunan. Tapos imbaga nga urayin na ka, madi na ka urayin, nagawi din. Bagam kumaang urayan na. Imbaga mo lang bakit? Kaso, bigla na pukaw. Lakay, mabalin mo ba nga pasyaran ni apong ko? Kita man no, anati mapapasama kinya na. Ay na bakit? Don't worry. Achi lang magaya. Tsaka lakay, ito ba man natin eh, kwarta nga sa nga ribo, ibagam ati pala timaitid ko. Ah, sige bakit? Katamba? Wala lakay, sige, pang-aasin. Kisna mangal bakat ka. Hina. Nagitawa bakit? Sige, nagtakan. Sa paila ko mataas lang ni apong nga palbot ko. Hay, nagligat ti kastoy na ya. May makatungtong. Pagala nga tataman di panggatang kutikan manok simpato katan. Oh, yung sa'yo pa panam? Sa pulo gamin ti pagkakortakon, ang gamin ni pakang ko bibi sa kamanukan, saka mabay na kanyamon. Pasensya ka na, Timsay. Ako maitid ko tata. Akong kwartak eh. Okay lang kaya Andres, mawatak mo. Sige, ditakan. Panibago agad na tao ah. Ang muna magsapol ti kwartan. Matikas ka ito. Gusto nga ta ni Gunyang. Kaungit na kapay nga ta. Panpananutan na kumata ni Baak tagta. Panunutin na nga ta ni Gunyang tatta.
Madi siguro. Awan mat pakialam na adya kinyak. Madi siguro. Siguro, pangit nakpayanay. Madinsa lang ni Kunyang. Ang dami kong nakikita si Andres pa. Kala ko si Baak na. Hoy Kunyang, alam ko ayaw mo akong makita. At si Bakang gusto mong makita. Naku Kunyang, huwag ka nang magtaka. Nilalapitan pa lang kita. Alam ko nang sasabihin mo. Bakit? Nag-iisa ka? Natural, mag-isa ako. Bakit? May nakikita ka pang kasama ko? Wala. Oh, wala pala. Tapos magtatanong ka pa. Oh, ano? Isang sabihin ka pa ba? Sino naman nagsabi sa'yo may sasabihin pa ko sa'yo, Aber? Hoy, Andres. Huwag mo nga akong inisin. Sinasabi ko sa'yo, pag ako hindi nakapagtimpe, baka matadyakan kita dyan. Hoy, kung may problema kayo ni Baak, huwag niyo akong dadamay. Nayo. Nang dahil sa palpak mong plano, kaya ako nagkakaganito. O bakit? Sino ba nakaisip ng planong yon? Di ba tayong dalawa? Oo. Oo. Tapos, ako lang sisisihin mo? Kinanakit day. Kung wala sana yung plano nating yon, eh di sana, hindi ako inaway ng asawa ko. So, problema ko pa na inaway ka ng asawa mo? Oo naman. Bakit hindi? Kung hindi ka sana nagpakalasing, eh di sana okay na ang lahat. Akala mo naman kasi mauubusan ka ng alak. Dorbag! Pwede ka na nga dito! Ano? Iiyak ka? La, iiyak na. Huwag mo nang pigilan, Andres! Huwag ka na maiya, Andres! Umiyak ka na! Iyak na! Baak. Hey, Baak. Katungtungan ka. Rumbat ka mata. Hey, Baak. Papanamon. Awanan, nagunyan lang mo iti pampanunutin na dyan. Di palang agbakl, taong pampanunutin na. Awan talaga. Tao po. Tao po. Tangpalbot. Are you there? Knock knock. Who's there? Andres. Andres, who? Andres, my heart, say you love me again. Andres, don't sad. Oh, si Kagaya man rin, sabi dati ka. Ditod ko lang kumati, kwarta ngayon to di bakit ka.
Manaw. Apo na yan, manunga dagos ay. Matigbaling nga, thank you pa lang muna tibagayaw. Thank you. Pakibagam kinibagit mo. Kusak nga ay, matikay tingkyaw. Siyak tinagitulog dati pera kanya yun. Ay. Thank you mo lang kanya Andres Mano ka din din bakit mo? Kusang aribo lang atang. Apay, gasasyon ka tidakal. Sumarunong taon. Ana, kumusta ka yun? Medyo kimutain. Ni, okay kayong mag-ayaman. Madiyawat ka sa pulong tikwarta na. Hoy, Andres! Ni, ulaw mo tayo. Nay, apay gan ano kay mantang? Andres, ulaw Nay, nakaw, delikado atang tang. Oh, ato na isang ribo. Kaya gumatangagas yun. Salamat, Andres. Hindi, nagkalas. Naawat na di kwarta, nalaingan. Madinsa dila kaya. No kasta taramid mo. Madi ka pulos makaulit ka niya may. Tandaan ang mata nga lakay. Awan, ukis sa banat di nga lakay, manglukon sa. Ukis sa mga lakay, madi ka pa na kumamatuluyan. Kisti sa baran, mang tidlagarudan makaungot pay.